Magandang araw po sa ating lahat. Ang pag-uusapan naman natin ngayon is all about the switches. So napakadaming gamit po ng mga switches, hindi lang sa bahay, establishments, or appliances and gadgets, kundi sa mga mas komplikadong circuits na patatagpuan sa mga factories, substation, power plants, barko, mga sasakyan ng militar, hanggang sa mga pinapalipad nating mga spaceships. Lalo na ang mga technologies natin ngayon patuloy na nag i -improve. Meron tayo diyang mga local or remote operations. And at the same time, lalo na pag-uusapan po natin ang automatic control system. So para umpisan natin na uh, magkaroon tayo ng mga idea for that, umpisan natin sa switches. Particularly, meron tayo ditong mga single pole, single throw, single pole, double throw, double pole, single throw, and double pole, double throw na mga switches. Anyway, the switch is an uh, electrical device that is used to make or break an electrical circuit either manual po yan or automatic. Pag sinabi po nating make or break, ito po yung tinutukoy natin na uh, opening and also closing ng mga circuits. Like for example, pag sinabi po nating make, it is uh, closing a circuit or ino-on natin, tinuturn on po natin yung isang circuit kapag uh, sinabi naman po nating break, ibig sabihin yan, nagte-turn off po tayo ng mga circuits. Umpisan po natin dun sa single pole, single throw na type ng switch. The single pole, single throw is a basic on or off switch that is used to connect or break the connection between two terminals. So, ito po yung uh, ating diagram for that, yung symbol po natin. So, Papansinin po natin, nandito po yung pole na tinutukoy po natin. Yan. And must explain po natin kung bakit siya tinawag na single pole, single throw. So, eto po yan, yung uh, sample circuit natin. So, pailawin natin yung light. Nandito po yung switch. Ah, sorry. Nandito yung... So, eto po yung uh, sample circuit natin. Nandito po yung source natin. Nandito yung SPST switch natin. Then we have here the light as our load. Ngayon, during this time, yung pole niya naka-open po. Ibig sabihin, naka-turn off po ito. Then pag ito, pinindot natin, nag-close po yung circuit natin. Kompleto na po yung ating circuit. Then that uh, is the time na mag-on po yung light natin. Then pag in-open naman po natin yung circuit dito, mag-turn off naman po yung light natin. So, maraming gamit po ito dun sa simpleng circuit ng ilaw sa bahay natin. Simpleng electric fans, simpleng mga television, ganyan po. Okay, let's go to single pole double throw. The single pole double throw switch is a three terminal switch. One terminal is used as the input. Ito po yung kanyang terminal na input. And the remaining two terminals are considered as our outputs. So yung three-way switch na ginagamit po natin to control lights in uh, different locations, isa po yung example ng single pole double throw na switch. So ito po yung isang uh, sample circuit natin para dyan. So we have the source, ito po yung single pole double throw switch natin, and we have here the two lamps, okay, yung isa, LED. So ito po yung uh, isang uh, circuit So, ito po yung sample circuit natin for that. We have here the source and we have here the single pole double throw switch. Yung load natin, we have the lamp and the LED. Then, uh, ang operation po niyan, titignan po natin kung sino po yung naka-open and sino yung naka-close dito sa circuit natin. During this time, kung titignan po natin yung dadaanan ng kuryente, dito po yung naka-close. So, ibig sabihin, yung lamp natin ang naka-open. Sorry. So, yung lamp natin. So, ito po yung isang example ng circuit natin. Using the single pole double throw switch, we have our source and then yung load po natin, isang lamp at isang LED. Then, kung papansinin po natin maigi, nandito po yung uh, closed circuit ng ating single pole double throw na switch. So, titrace po natin, titignan po natin dito. During this time, ang lamp po natin ang nakailaw. Okay, dahil kumpleto pa yung circuit natin dyan. Ito pong LED, naka-turn off po yan dahil yung circuit po niya, galing ng source, naka-open po. But by the time na pinindot po natin itong switch, magta-transfer po yung pole niya, papunta po dito. So, ibig sabihin po, mag-open po yung sa circuit natin sa lamp, magta-turn off po yan. And magko-close naman po yung circuit natin papunta dito sa LED. So salitan po yung pag-turn on and pag-turn off po ng mga lamp and led natin hindi sila pwedeng magsabay dito sa circuit natin using the single pole double throw switch another example that we have here we have uh, two fans as our loads and nandito po yung ating single pole double throw na relay okay meron po itong ibang supply then we have uh, 220 volts to power up yung ating dalawang electric fan. And uh, during this time, sabihin natin yung ating relay is uh, de-energized. Ngayon, ang circuit natin, kumpleto po siya dito sa fan number 1, kaya ito po yung naka-turn on. Then, kung titrace natin, papunta po dun sa fan number 2, open po yung circuit natin dito, therefore, naka-turn off po ito. Now, the time na supplyan natin yung relay, eto, yung coil natin, i-energize natin yung relay, syempre, yung contact po natin magta-transfer na po, papunta po dito sa number 2, kaya kung trace po natin, papunta po sa fan number 1, naka-open po yung circuit natin dyan, so turn off po ito. And kung it trace natin para sa fan number 2, siya po yung closed circuit, kaya ito po yung ating uh, naka-on. So pwede rin pong uh, water pumps or pumps ang gamitin nating load para po dito na yung system po niya hindi pwedeng magsabay yung dalawang loads natin. Now let's go to double pole single throw switch. So the double pole single throw switch consists of uh, two poles that means It includes two identical switches located on side by side. Kung papansinin po natin, ito po yung symbol na natin dyan. So, yung tinutukoy po niya, dalawang poles, yan po yan. Parang pinagtabi lang po natin silang dalawang single pole, single throw na uh, switch. Then, uh, sabi po dito, this switch is operated by one single toggle which means that Two discrete circuits are controlled at a time through one push, or they will be controlled at the same time. Po. Kaya magsasabay po na mag-close and mag-open itong ating mga poles na dependi po if we want to turn on or to turn off our circuits. Now let's go to an example here. We have a double pole. Uh, sorry, we have a double pole. single throw switch po dito Now let's go to, Now let's go to a simple circuit here. We have here the double pole single throw switch. Then we have uh, different supplies for our lamp and also papunta po dun sa ating motor. Ngayon kung titingnan natin once na Ngayon po naka-open po yung circuit natin so naka-turn off po silang pareho. Then the time po na ito i-close natin so magsasabay pong mag turn on yung ating lamp and ating motor. So saan din po natin ginagamit yung circuit na ito. So like for example, sabihin po natin na itong motor na ito it is uh, running at uh, 220 volts yung supply po niya. Then we have the indicator lamp, yung lamp na po ito it's a uh, kung naka-off siya, ibig sabihin, alam natin na naka-turn off po yung ating motor. Then, pag umilaw siya, then ito naman po ay alam natin na siya ay iilaw. Dahil nga, sabay po silang ma-energize. Okay? Like, uh, sinabi natin kanina, what if itong motor na ito, it is being powered by 220 volts? Bakit separate yung supply papunta dun sa lamp? What if ito po, yung lamp natin, it is uh, powered or supplied from a 12 volts DC source or 24 volts DC source. Kasi dun sa mga controls natin, sineseparate po nila yung control circuit dun sa power circuit. Mas pag-uusapan po natin yung pagdating natin dun sa mga topics about motor controls. Dahil nga kadalasan po na ginagamit natin, uh, sineseparate natin yung mataas na equipment na nagkukonsumo po ng mga uh, kuryente dun sa mga low voltage control systems po natin okay. ngayon yung circuit po natin dito pareho lang po kung ating i-analyze ia na, na mapansin po natin separate po yung ating mga source papunta po dito sa mga LEDs nangyayari po ito dun sa mga factories and industries yung mga control system po natin And uh, let's continue with our discussion here. We have the double pole, double throw switch. So, this switch is equal to two single pole, double throw switches. So, kung titignan po natin, ito po yung isang batch ng single pole, double throw switch. Ito, so, ito naman po yung isang single pole, double throw switch natin. Pero, they are in one package. So, ibig sabihin, sabay po na mag-turn on and mag-turn off yung mga circuits natin dito. Kung and uh, kung papansinin natin maigi, no? Yung circuit natin dito, ito po, papunta po dito sa taas and yun po, papunta din po siya dito sa taas. Ibig sabihin, nakata-short po, okay? Yung mga circuits natin dito sa taas habang yung circuit natin dito sa baba, naka-turn off po yung mga yan. Let's uh, go to some examples here. Okay, ito yung mga supply natin dyan. And we have here the double pole, double throw switch. Then, ito yung mga loads po natin dyan. We have the lamp, the LED, buzzer, and also speaker. Ngayon, i-analyze ia natin maigi kung sino po dito yung magsasabay at saka sino po sa kanila yung uh, hindi magsasabay na mag-turn uh, on. I trace natin for this uh, circuit yung lamp po ang naka-turn on. Okay, papunta na po yan dun sa ating supply. Next, dito naman sa circuit natin na to, ang naka-turn on naman po ay ang buzzer natin. So ibig sabihin, magsasabay po na naka-turn on yung lamp and at the same time yung ating buzzer. Habang yung LED and speaker, kung ititrace po natin, open circuit po dito, naka-turn off po ito. And uh, dito, open circuit, so naka-turn off din po yung ating speaker. But by the time na pinindot po natin yung ating switch, so sabay po yung poles natin na magta-transfer. Papunta po dito, so magta-turn on yung LED, naka-off yung lamp. Then, dito po, magta-turn on naman po yung speaker, naka-off po yung ating buzzer. Let's go to another sample circuit here. So, ito naman po, we have ito papunta po dun sa ating relay. Ito 'yung mga arms niya, 'yung mga switches niya. So, i-trace natin maige. 'yung ating uh, relay is powered by 12 volts, okay? Then, meron tayong mga LED po dito. And 'yung gamit po ng ating 1 kilo ohm na resistor is to limit the current the current nang papunta po dito sa ating mga LED. Okay, so i-trace po natin maigi. Yung dito right now itong green po ang naka-on. Okay? So dito naman sa circuit natin, pansinin natin no, 12 volts po dito yung sa control natin. Yan po. Habang yung kino-control po nating circuit is Uh, 220 volts po. So, naka-on po dito ngayon yung ating electric motor using the 220 volts power source. Yung LED natin dito, naka-turn off. And yung lamp natin dito, naka-turn off din po. Ngayon, kapag uh, na-energize na po yung ating uh, relay dito, ang mangyari po, magta-transfer po yung mga poles natin dyan. So, dito, ang mag-turn on naman po, etong red. So, ibig sabihin, indicating po na yung motor ay naka-turn off dahil kung ititrace natin dito, hindi na po umaandar yung motor. Tapos dito, ang umaandar na po yung ating lamp. So, napaka-dami pa nga pong pwedeng maging example ng mga gamit ng switches na ito. No? Then, uh, we will be discussing more of this sa mga susunod na topics po natin. So, hopefully, Meron po tayong natutunan ngayon. Maraming salamat po.